Welcome to my YouTube channel, guys. Nandito tayo ngayon sa terminal ng Legazpi. Papauwi na ako ng Manila. So, from Legazpi City to PITX. So, from PITX to Cavite. So, samahan niyo ako, guys, sa aking travel. Panoorin niyo hanggang dulo. Keep on viewing, guys. So, mama ko, ang aking sista, aking pamangkin na si Kimi. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, I wanna touch, kiss ya. The way you make me feel is precious. Something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this bumibili ako guys ng souvenir. Marakal na ka mo. Kaya naman, Bicol Souvenir Art. Meron silang pa t-shirt. Ito is ganito. Bili namin sa dinner. Kaya naman, alam mo, nagpalibreng kitchen dyan. 800,000.
Marunong na si mama ng binibidyo eh. So, bali ito guys ang aking sasakyan. Amihan. Siya yung old na Philtranco liners nung araw. Ngayon, ang bagong pangalan niya is Amihan. Dito ako ngayon sasakay guys. Samahan niyo ako sa buong travel ko. Keep on viewing! So, bali ang alis namin ay 7 o'clock in the evening. Ito bali yung last trip na biyahe ng mga bus papunta ng Manila. Galing dito sa terminal, as usual, madadaan na namin ang SM Legazpi. At on the way na ito, pwede. O, sige na. Sige na, babay. Buwan na lang, kakana. O, dyan lang sa may ano, dyan sa magagod na. Ha? Yung kinakainan natin, siyempre. Kaya nga. O, sige na. Sige, babay.
Thank you, dear God. Safely arrive and PITX. At maraming salamat din guys sa panonood nyo sa aking content na ito. At ngayon nga ay on the way na ako papunta ng Cavite sa aking final destination. Thank you for watching guys, and please don't forget to subscribe my YouTube channel PepStyle Vlog, and please click the notification bell and click all para updated ka sa mga upcoming videos na i-upload ko. Maraming salamat. Bye!